What's up? Magandang umaga po sa inyong lahat mga kasuki. At nandito tayo ngayon sa bayan ng Pusorobio, Pangasinan, kung saan gaganapin ang ating kalye survey. So muli, kung bago ka pa lang sa aking channel, pindutin mo na ang subscribe at isama mo na rin ang bell button para lagi kang ma-notify sa aking video. So muli, sino ba ang napupusuan ng mga taga Pusorobio, Pangasinan dito sa kalye survey? So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go, samahan nyo. Ay, po tayo. Ay, po, survey lang po. Next election, sino pong presidente nyo? Survey lang po tayo. Hindi pa po, undecided pa po. Sige po, okay lang po, wala po pong problema. Thank you very much. Thank you for Abala. Sir, excuse me po. Survey lang po, next election, sino pong presidente nyo po? Survey lang po po. BBM po. Thank you po. Thank you po. Very much. Boss, konting abala naman, boss. Konting abala naman, boss. Next election, sino pong presidente nyo po? Survey lang po kami. Survey lang po. Survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Ay, Macau. Bongbong Marcos po. Yan, ko na. Sir, excuse po. Survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Marcos. Marcos. Thank you very much. Eh po, sir. Bongbong Marcos din si sir. Sir, kayo po. Bongbong Marcos din si sir. Sir, kayo po, sir. Bing Bong. Po, thank you po. Bing Bong daw. Thank you. Pasensya na po sa abala. Sir, thank you po. Dito po. Thank you po. Kaya, bumufoto ko na kaya? Opo. Survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Bongbong Marcos. Thank you. Pasensya na po sa abala. Thank you very much. Maganda dyan na yan. Ate, bala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Bongbong. Kayo po, ate? Bongbong din si ate. Thank you. Dalawang bongbong. Thank you very much. Tara, dito tayo. Ate, pabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino pong presidente niyo po? Huwag na, nasa TV yan. Ayaw ko. Hindi, survey lang po, madam. Hindi ko alam. Wala pong problema. Thank you. Undecided si madam. Thank you. Sir, kayo po, sir. Ayaw po? Ayaw po. Personal ko sa TV. Hindi, sa YouTube. Sir, pabala naman, sir. Survey lang po kami. Next election. Bongbong Marcos, thank you. Sir, kayo po. Survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Bongo. Sige po, thank you. Ito madam. Bongbong yan. Sir, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos, sir. Thank you. Sir, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Taga Kabaw ka. Bongbong Marcos, sir. Thank you. Sir, kayo po. BBM, thank you. Thank you very much. Sir, kayo po. Bongbong Marcos, sige po, thank you. Sir, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. BBM din si Kuya, thank you very much. Mention na po sa bala. Mga dan po. Anong kan? Mark James. Anong pangalan? Mark James po, ito po. Support po, pa-support, thank you very much. Norte tayo Tay, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Siyempre yung taga rito. Sino ba? Bongbong Marcos, sige po, thank you very much. Thank you po. Mention na po sa bala. Thank you. Dito tayo. Babala naman po. Sabi lang po kami next election, sino pong presidente niyo po? Pa? Sabi lang po, sabi. Ako. Pa? Bongbong Marcos po. Ate, kayo po. Survey lang po, survey. Isko na lang sa akin. Isko po, thank you. Ate, pa-support naman ng YouTube channel ko, Marquis. Thank you. Sino lang sila support? Thank you very much. Dito tayo. Kaya, pabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino pong presidente niyo? Marcos. Thank you. Kayo po, ate? Marcos din si ate. Thank you very much. Thank you po. Nice. Happy Pusorobio. Ada, pabala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente mo? Survey lang po, ma'am.
Survey lang po, ma'am. Bongbong. Bongbong Marcos, thank you very much. Thank you. Bongbong Marcos. Ate, bumubuto na kayo? Hindi pa po, sige po, thank you. Nay, pabalang naman, Nay. Survey lang po. Mag-select po, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Undecided po, sige po, wala pong problema. Sige po, thank you po. Madam, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Po. Bongbong Marcos si ate, thank you. Nandiyan na po sa bawat, thank you very much. Bumuboto na kayo, di ba? Kayo po ate, di pa, sige po. Thank you po, nandiyan na po sa bala. Madam, pasurvey naman po, survey lang po kami, next election, sino po presidente niyo po? Gusto po kayo, thank you po. Thank you very much, thank you. Ma'am, paabala naman po, survey lang po kami, next election, sino pong presidente niyo po? Undecided si Mado. Sige po, thank you po. Wala pong problema. Thank you very much. Ma'am, paabala naman po, ma'am. Next election, sino pong presidente niyo po? Sino ang presidente ninyo? Di yun na rin ako. Hindi po, survey lang po. Ay, Survey lang po. Bongbong Marcos po si Madam. Ayaw, Thank you very much. lang sa Thank you. akin. Ma'am, bakit po si Bongbong? para ano, para magmura ang ano, mga bilihin kasi sobrang mahal na. O kagaya namin, lahat na ng bagay mahal, lalo bigas. Oo. Sige po, thank you po. Pasensya na po sa bala. Thank you po. Pamasya. Tara, dito tayo sa mga tricycle driver. Sir, kabala naman sir. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong. Ito po, Bongbong Marcos. Okay, ito po. Sige po, pasensya na po sa bahat. Thank you very much. Sir, kabala naman sir. Sir, kabala po. Survey lang po. Ay, dinay. Tay, pabala naman tay. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Nanalo. Sino po yung napupusahan niyo sa kanilang anim? Ngari? Survey lang po tayo. Survey lang po. Balikan kayo si Kuya. Thank you. Kaya, Kuya. Bilang malapit. Ikaw na rin dahil mag-zero. Thank you po. Thank you po. Nakalive ka. Oo ba? Baka may gusto kayo sabihin kay Sir Manny. Baka nanonood siya ngayon. Dapat may ayuda na. Kailangan. Tay, kaya po. Next election, sino po presidente niyo po? Kailangan may ayuda. Thank you. Thank you very much. Mention na po sa bahala. Tay, kayo po. Survey. Presidente niyo po. Survey lang po. BBM si Kuya. Thank you. Thank you very much. Mention na po sa bahala. Tay, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Survey. Surveying, Bongbong. Bongbong Marcos. Thank you. Sir, kayo po. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos din po. Thank you very much. Tay, kayo po. Next election, sino pong BBM. Thank you. Thank you. Kuya, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo? Marcos din po. Thank you very much. Thank you po. Pasya na po sa bala. Tara, dito tayo. Sir, pabala naman sir. Next election, sino pang presidente niyo po? Survey lang po, survey. BBM. Next election, sino pang presidente niyo po? BBM, thank you. Kaya po, kuya. Next election, sino pang presidente niyo po? Wala pang napili. Undecided, sige po, wala pong problema. Sige po, wala pong problema. Thank you. Kuya, kayo po. Bongbong. Po. Bongbong Marcos, thank you. Kayo po, kuya. Bongbong Marcos, thank you. Oo. Sino yung Bongbong? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, sige po, thank you. Kaya sino po sa... Bongbong. Thank you. May pabala naman, Nay. May pabala naman po. Ayan, sir. Survey lang po. Ano yan? Presidential candidate. Sino pong napupusahan niyo sa kanilang anin? Bongbong. Bongbong Marcos po si nanay. Thank you. Ma'am, bakit po si Bongbong? Eh, sabot na yung tatay niya nung una. Ay, sagot na po. Opo. Sige po, tansya na po sa aba. Thank you very much. Walang ano. Ayun na, wala po. Bayad. Wala po.
Ma'am, paabala naman, ma'am. Sabi lang po kami, next election, sino po presidente niyo ba? BBM. BBM, thank you. Ate, kayo po. Di pa mamubuto, sige po, thank you. Thank you po. Kaya paabala naman kuya, survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Undecided, sige, wala pong problema. Thank you po, thank you very much. Kaya na po sa bala. Kaya pasabi na lang po, lumaboto na kaya. Next election, sino po presidente niya po? Si Pacquiao. Pacquiao, sige. Bakit po si Pacquiao? Bakit po si Pacquiao? Idol ko. Idol, boksingero. Boksingero. Thank you po. Kaya, pabala naman kaya. Next election, sino po presidente niyo? Pacquiao. Pacquiao din si Kaya, thank you. Kaya kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, survey. Ay, yung diktador ng anak. Bongbong. Bongbong Marcos. Oo. Thank you po. Thank you very much. Para lumabas ang pira. Bumoboto na kayo kaya. Oo. Di pa. Kaya pabala naman po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Marcos po, thank you. Thank you very much. Tay, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Si Marcos po. Marcos din po, thank you very much, thank you. Po. Po. Laga po. Mas, pasupport naman po. Hakim. Thank you po. Pangasinan lahat, Pangasinan. Nay, pabala naman, Nay. Survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Ha? Survey lang po kami. Po? Undecided po, sige po, wala po problema. Thank you. Ilocano daw. Okay, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Panlaban, sige po, undecided, sige po, thank you. Okay, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Pinglaksan, sige po, thank you very much. Madam, pabala naman, madam. Survey lang po kami, next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Po, undecided, sige po, wala pong problema, thank you very much. Kaya kayo po, next election, sino pong presidente niyo po? Undecided, sige, wala pong problema. Tay, kayo po, next election, sino pong presidente niyo po? Undecided, sige po, thank you very much. Woo! Tatapagod. Dito tayo sa kaya pabala naman kuya. Survey lang po, next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. BBM, sige po, thank you very much. Thank you. Nay, pabala naman, Nay. Survey lang po, next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Naman dyan. Sino po? Yan, si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po, sige po, thank you very much. Kaya na po sa bala. Tay, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey? Apo. Ilocano tayo. Po? Ilocano tayo. Ilocano, sino po yun? Bongbong. Mga Ilocano dyan, taga Ilocos. Bong. Bongbong. Hindi. Ilocos Norte. Si Bongbong Marcos po. Po, thank you very much. Tayo sa nagkasakala. Tara dito na dito si Kuya. Kausap sila. Thank you. Dito. Marcos po, thank you very much. Di walay. Ate, bumubuto na kayo? Survey lang po, next election, sino po presidente nyo? BBM, sige po, thank you very much. Ate, kayo po, survey lang po. BBM, thank you po. Madam, pabara naman, madam. Survey lang po, next election, sino po presidente nyo po? Undecided, sige po, wala pong problema, thank you very much. Pension na po sa bala. May cribs. Tay, pabala naman, tay. Survey lang po, next election, sino pong presidente niya po? Bongbong ako. Bongbong Marcos si tatay, thank you po, thank you. Madam, pabala naman
madam, survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Po. Sige po. Undecided, sige po. Bongbong Marcos si madam, thank you. Madam, kayo po. Bongbong si ate ko. Kayo po ate. Bongbong din si ate, thank you. Kayo po. Bongbong. Bigyan din si Kuya, thank you. Baka may sabihin kayo kay Sir Bongbong, baka nanonood siya ngayon. Sir, mabuto ka namin! Sige po, thank you very much. Pasya na po sa bala. Bongbong lahat. Sir, pabahan naman po. Selection sa mga presidente niyo po. Siyempre si Bongbong Marcos! Bongbong Marcos si madam, thank you. Sir, kayo po. Bongbong Marcos din po, thank you very much. Sir, pabahan naman po, ma'am. Sir, selection sino po ang presidente niyo po? Bongbong Marcos si madam, thank you po. Kayo po, Nay. Bongbong pa rin, sige po, thank you very much. Sir, pabahan naman sir, next election sino po ang presidente niyo po? BBM po. Sige po, thank you very much. Thank you po. Wala po. Survey lang po, survey. BBM! BBM! Kayo po, sir? BBM. Kayo po, ate? BBM! Kayo po? BBM to? Bumaboto ka natin? Opo. Sige po, thank you. Thank you po sa bara. Baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong, baka nanonood siya ngayon. Wala mo namin sa'yo ngayon. Kailangan natin sa bayan. Sige po, thank you very much. Pasupport naman ako ng dito siya. Ma'am, sir, pabala naman po. Mga solid note kami. Solid North Season, thank you. ABM. Ma'am, kayo po. BBM si Madam, thank you. Ma'am, kayo po. Po. BBM din si Madam, thank you po tayo. Bumubuto na kayo. Sige po, thank you po. Thank you very much. Thank you po sa bala. Thank you. Dito tayo po. Sir, pabala naman po. Sabi lang po kami. Next election, sino pong presidente niyo po? Sabi lang po, next election, sino pong presidente niyo po? Bongbong Marcos po, thank you. Kuya, kayo po? Bongbong Marcos din po, thank you very much, thank you po. Sabi lang po to kaya, thank you po. Bongbong Marcos sa uwapan na. Ma'am, pabala naman po. Sabi lang po kami, next election, sino pong presidente niyo po? Sabi lang po, madam. Sabi lang po. Hi, teacher. Si Pepa. Undecided po si ate dalawa. Thank you po. Wala pong problema. Thank you very much. Thank you po sa bala. Kuya, po. Sino po presidente niyo po? Sabi lang po. Sige po. Undecided po si Kuya. Thank you. Wala pong problema. Thank you very much. Nagtatrabaho sila lahat dito. Kaya doon na tayo doon. Sige po. Dito tayo sa Toda. Ma'am, pabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, madam. Marcos po. Sige po. Thank you very much. Thank you po. Pansya na po sa bala. Pabala naman po tayo. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Moreno po. Sige po. Thank you very much. Pansya na po sa bala. Thank you po. Tara, dito na. Kuya, pabala naman kuya. Survey lang po kami. BBM po. Bakit po si BBM kuya? Red yung motor niya, red. Red. Sige po, thank you po. Sir, pabara naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, survey. Sige po, undecided po. Dito wala po problema. Kuya, kayo po. Next election. Pwede sila lang ha. Isa lang po kuya.
Lang, gaano makapagyaw ka mo? Ah, Lini Robredo. Lenny Robredo, si Kuya. Thank you po. Kuya, kayo po. Kapagyaw. Kuya. Yaw yan. Kuya, kayo po. Tito Pagyaw. Moreno, sige po. Thank you po. Kuya, kayo po. Juan Anilita. Moreno din si Kuya. Thank you. Ano ba? Alik-alik. Kuya, kayo po. Pinglakson, sige po. Thank you. Kuya, kayo po. Wala na, kundiray. Sige po, thank you very much. Thank you po. Okay po, sir. Tandaan niyo urat, antay mo. Survey lang po kami. Sino po ang presidente niya po? Survey lang po. Survey lang po. Next election, sino po ang presidente niya po? Bongbong Marcos po. Thank you. Kuya, kayo po. Kung palitan yung Juan, si Marcos muna. Si Marcos po. Thank you. Survey lang po. Kayo po. Tulid no. Siyempre, Marcos kami. Nandito kami sa katabi ng probinsya. Sige po. Thank you very much. Po. Marcos. Marcos din po kayo. Ah, sige po. Tama, hindi pa tayo. Ayun na na. Marcos. Tapos na sila. Anong masasabi niyo, Tol? Anong masasabi nila? Sir, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong sa mga... Namuna kayo dito sa Sorby ba yan? Aba, survey lang po. Marcos. Siyongbe. Marcos, sige po. Yan po. Marcos. Bongbong Marcos pa rin. Marcos tayo. Tara. Ay, anim sila, no? Anim. Sige po. Anim sila ng presidente. Anim sila to yan. Thank you po mga sir. Thank you very much po. Yeah. Thank you. Sir, babala naman po, survey lang po kami, next election, sino po presidente niyo po? Walang iba. Si Bongbong Marcos kami. Bongbong Marcos, si Kuya, thank you. Sir, kayo po. Yung ang bumili daw tayo ng kwan yung kababayan ko. Ay, kababayan ko. Thank you po. Kaya po, Kuya. Marcos Day. Marcos din po. Tubo na pagkasigara. Bakit po si Bongbong Marcos? Ano ng transportasyon? Siya yung mga kurakos. Siya alam namin makakatulong dito sa amin. Transportasyon. Sa sitwasyon namin. Nahihirapan na kami mga masada ng mga jeep. Dahil sa mga ano ni administration ka Duterte. Sa idol namin siya. Idol namin si Bongbong. Sige po, thank you po. Thank you very much po. Thank you. Para kumata. Thank you. Sir, sabi lang po. Bongbong Marcos po. Bongbong Marcos po, thank you. Nay, kayo po, next section. Oh. Bongbong po, thank you very much. Thank you po. Kaya na po sa bala. Thank you. Sige po, thank you. Please support Mark Caves and subscribe to my YouTube channel. So yun, start to survey na nga. So medyo na marami na nga yung na-survey natin. At hanap tayo ng place para bibilangin natin kung sino ang lumamang dito sa Kali Survey sa Pusorobio, Pangasinan. So tara, let's go, hanap. Samahan nyo ko. So yun mga kasuki, at tapos na nga ang ating Kali Survey dito sa Pusorobio, Pangasinan. Bibilangin natin isa-isa kung sino ang lumamang dito sa ating Kali Survey. Unahin natin kay Ping Lacson 1, 2. At kay Bongo 1. At kay Bongbong Marcos 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 76. Ulitin natin, check natin kung tama ba. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 76. At kay Isko Moreno 5. At kay Manny Pacquiao 5. At kay Lenny Robredo 1. At sa ating undecided naman 5, 10, 15, 16, 17, 18. So yun, ito po ang ating Nakali Survey dito sa Pusorobio, Pangasinan. At kay Ping Lacson 2, at kay Bongo 1, at kay Bongbong Marcos 76, kay Isko Moreno 5, at kay Manny Pacquiao 5, at kay Lenny Robredo 1, at ang ating undecided 18. So muli, maraming salamat sa inyong pagsama dito sa ating Kali Survey sa Pusorobio, Pangasinan. So magandang buhay po sa inyong lahat.